My first vlog 2020. At dito yung mga kambing nila, oh, ang dami. Yaan. Nagumpukan sila sa loob. Pinuntan ko kahapon ito kanya lang, konti pa lang sila. Ngayon dami na nila. Yan sila guys, yung mga kambing. Yan. So ibang kwadra naman po ito. So ewan sang galing, pero yan. Nandito sila guys, ibinibenta din nila. Ang dami nila. Iba't ibang variety. Iba't ibang breed. Yung mga ibinibenta nilang mga kambing, mga karnero, ganon. Dami pa din guys ang mga bumibili doon sa likod. So guys, napunta na ako dito noon Ang dami pang bumibili. Dito sa kabila, paketa. Siguro nabenta na lahat. Yan guys. Yan guys, ulit yung mga kambing. Yan, mga maliliit. Mga tao siguro mas mura kaysa yung mga malalaki. So guys, ayan sila Marami sa atin yan sa Pilipinas. Yan guys. See you then, Survivor's Vlog.